Yeah. Pet Malu. Oh, now? Oh, ngayon. Tomorrow. So what up guys? Ako nga po pala si Rafael Bautista ng Chooze Music Films and Photography. So yan guys, mag-unboxing video na tayo ng Canon bagong EOS 6D Mark II. Yan. And kung nakita nyo na sa last vlog ko, yung video test na ito, nauna pa yung video test no? Bago yung unboxing. So ayan, mabilis na video lang to dahil kinuha ko lang ang body only. Siyempre, sino ba may ayaw ng body only? So, ito yung first full frame camera ko. Yung last camera ko, yung gamit ko ngayon pang vlog. 70D. Tapos, ito na, nag-upgrade ako dito ngayon sa 6D Mark II. Yup. Gusto natin. So, una nyo makukuha, pagbukas nyo yan, ay ang registration. I-register nyo yung camera. Shit, ayaw mag-focus. Yan. Kaya ako nag-upgrade dahil ayaw mag-focus. So, ayan. Tapos, yung manual niya. Canon 6D Mark II. And then, yung last warranty card ata to. So, ayan. Mapunta na tayo dito. Dahil body only lang tong kinuha natin. So, syempre, walang kasamang lens. Dapat nandito yung lens. Pero, katawan lang. So, unahin muna natin ito. Oh, damn. Syempre, di mo mawala yung charger na yan. Battery, nasa loob na. And then, yung strap. 6D Mark II. So, yan. Ito na. Unbox na natin ito mga boss. So, ayan na, mga best, no? Kita nyo naman. Sa bubble wrap. Damn. Canon 6D Mark II. Ayaw mag-focus. Ayan. So, medyo malaki siya. So, meron siyang mic input. Kaso wala siyang headset. So, ayan yung downgrade ng Canon 6D Mark II. Meron siyang USB port and HDMI input. And then, di ko alam kung ano to. So, hindi ko pa first time kung magkaroon ng ganito. Teka. Yan. Ng ganyan. Di ko alam kung anong tawag dyan. Pero, titignan natin. So, ayan guys. Yun lang ang bago dito. Yung spec niya. So yan guys, sa katawan, sa body, napakasimple lang. Lahat ng DSLR, ganito. May mga nalalagdag lang na bagong mga new buttons. Pero same pa rin. Pag Canon user ka, alam mo na. 2 weeks na to almost 2 weeks na to sa akin. Dahil full frame camera to, wala pa akong full frame lens. Kaya ito muna yung ginagamit ko. Yung 50mm. Pang crop sensor camera siya, tsaka pang full frame camera. So ayan, ito yung napaka-cheap na lens, no? Tsaka, ito yung first full frame camera na nagaganto yung ano niya, screen niya. Na-flip yung screen niya. Ayan. So ayan guys, papakita ko nga pala sa inyo yung behind the scene ng photoshoot na ginawa ko. May dub pa. Choose one. Choose one. Choose one. Hey. Choose one. Tapos lalakad ka. Wait. Sayahin mo nga siya, Paul. Ha? Parang ito eh. Masyado ba malungkot? Ano, para mamaya ano. Ano?
Masyado ba malungkot ang Pasko ngayon? Kailangan niya ngumiti lang. Patawan. Hindi, laugh. Okay. 1, 2, 3, laugh! Nakaulo. You're still up. Yeah. Pet Malu. Laugh. Oh, now? Oo, ngayon. Ano, tomorrow. No, yesterday. Laugh yesterday. Tingin dito. God. Laugh, laugh. Sino sa karap? Dito rin pala bagsak natin. May hagdaran naman doon. Hindi, ano yun eh, maputik yun. Sige. Buhangin. Ano ka nga dito? Ano, man? Ay. Oo. One, two. Bro. Drone style. Yan. Selfie. What's up? Oh. Ano tawag yun? Yung ano naman, underwater naman. Two-piece. Dog. Lagi tupid rito. Ano tawa? Pak. Post ka. Pak. Oh. Pag ganern. Ganern. Oh. May buko ba yan? Gumanong ka pa kasi sasandal ka ata eh. Artehan mo naman onte. Kaya nga. Tingnan mo to. Oh, di ba? Sasandal na nga lang, kulang pa. Kulang. So what up, guys? Ay, nasisipol man. Bakit mo ganun ka? Wala, hindi man lubak yun ah. Tatawa ako sa'yo. Tatapilok. What's up guys? What's up guys? Paano? What's up, guys? What's up guys? Umaga niya ng puso. Ay, pak! Oh shit, ang ganda na. Yan. Napasit pa. 1, 2, 3. Sana na-enjoy nyo yung mabilis na unboxing video and yung mga picture na nakuha ko. Sana nagustuhan nyo. Kung gusto nyo pang makita yung mga photos collections ko, follow nyo lang ako sa Instagram, Chooze Films, and yung original account ko, Rafael Bautista Jr. And then sa Facebook, Chooze Films syempre. Next vlog nga pala, Q&A. Kung may mga tanong kayo about filming and photography, comment down below. Subukan natin sagutin lahat yan. So yan guys, maraming salamat sa panonood ng Chooze Vlogs. And sana may matutunan kayo sa mga ginagawa kong videos. Susunod ulit. Please like, share, and subscribe. Ako nga po pala si Chooze ng music, films, and photography. Subscribe lang kayo para makaipon tayo ng lens.